Dinagsa ang 2 araw na Job Fair 2022 sa Capitol Convention Center, Pili, Camarines Sur. Isa sa kanila, si Nong Bausa na 17 taon nang nagtatrabaho bilang driver sa ibang bansa. Umaasa siya ngayon sa mas magandang oportunidad na naghihintay. Kung halimbawa walang ganitong job fair, mahihirapan ka maghanap sa labas. Hindi mo alam kung saan ka pupunta para mag-apply. Pero pag may ganitong job fair, isang lugar lang yung pupuntahan mo. One stop na. 26 na mga lokal na kumpanya at 8 overseas employers ang tumanggap ng mga aplikante sa job fair. Hanggang hapon, tinatayang hindi bababa sa 1,000 ang naitalang job seekers. Nalilesan po ang sa indang expenses kasi po yaw na ang mga kaipuhan ninda sa pre-employment requirements. So no need na. Mas pinadali po nila para sa amin ng mga naghahanap po ng trabaho. Sa pangunguna ng Public Employment Service Office at Provincial Government, mas pinadali ang proseso ng aplikasyon katuwang ang mga ahensya ng gobyerno gaya ng BIR, NBI at Department of Immigrant Workers. Mga nawalan ng TIN cards and at the same time yung nagpapagawa ng TIN for the purpose of employment and for other purposes. Basta may dala lang silang ID, magbabayad lang sila online, tapos yung magdiretso na sa amin magpipicture, fingerprint. Then pag walang kapangalan yan, release agad. Kumpiyansa rin ang mga aplikante sa job fair sa estado ng agency na kanilang mapapasukan, lalo na kung nais magtrabaho abroad. Malaking bahagi ho ito para yung mga workers natin hindi na mag-a-apply sa iba't ibang agencies na hindi na nila alam yung status ng agency. Baka mamaya documentary is suspended sila. At least yung mga nandito talagang legit yan na yung status nila ng license nila is okay. Yung mga offered position nila ay concrete. Isang tip naman sa pag-apply ng trabaho ayon sa Human Resource Recruitment na alamin muna ang posisyon at background ng pinapasukang kumpanya. Kung ready ka, that means you are really interested and at talagang pinaghandaan mo yung pag-a-apply mo. Sa mga nais naman madagdagan ang husay at kaalaman sa trabahong bukasyonal, bisitahin lang ang opisina ng TESDA para sa libreng training sa Regional Training Center 5, Pili Airport Road, San Jose Pili, Camarines Sur. May di maano, CSN.